Mainit na nagkatinginan at buntik nang magsalpukan ang F-35 combat aircraft ng Amerika at 5th generation J-20 stealth fighter jet ng China, habang ang dalawa ang nagka-engkwentro sa kalawakan ng East China Sea sa unang pagkakataon, ayon kay Commander General Kenneth Welsbach ng US Pacific Air Force. Samantala, inere ng isang himpilan sa China ang video na ito, kuha ang isang pambihirang encounter habang ang J-20 squadron ng China ay nagpapatrol sa East China Sea Air Defense Identification Zone, kung saan nagsahimpapawid naman ang F-35 ng Amerika. Sa tingin ng China ay walang binatbat ang F-35 o kahit pa F-22 ng US. Sa J-20 nito na sa mismong commander ng US Pacific Air Force di umano ay napahanga dito. 战斗执勤回来之后，当时我能用我的生命、用我的技术、用我的能力去维护国家的主权，确保人民能。 Mas superior nga ba ang J-20 stealth fighter ng China kumpara sa F-35 o F-32 ng US? Bago yan, huwag mo nang kaligtaang mag-like, comment at share ng video na ito. Ang Chengdu J-20 gawa ng China ay tinatawag ding Mighty Dragon, isang twin-engine all-weather stealth fighter jet. Ibig sabihin, ito ay may dalawang makina at dinisenyo upang ipadala sa mga misyon araw man o gabi, anuman ang panahon, at may teknolohiyang hindi madidetect ng kalaban kahit gamit pa ang radar, infrared o radio frequency spectrum. Taong 2008 nang sinimulang i-develop ng China ang J-20 fighter jet nito bilang bahagi ng plano magdisenyo ng bagong fighter jets na ipanglalaban sa mga jets ng Amerika. Una itong nagsahimpapawid taong 2011 at nagsimulang magserbisyo taong 2017. Ito ay mas malaki ng bahagya kumpara sa F-22 o F-35 ng US na may dual wing configuration. Sa madaling salita, ang disenyong ito ay nagbibigay ng kakayahan sa J-20 ng pangmalakasang airflow at marating ang pinakamataas na aerodynamic performance. Bagaman magkaiba ang wing configuration ng dalawa, ang mismong kurbadang katawan ng J-20 ay kahawig ng F-22 ng US na may dalawang engine exhaust. May mga espekulasyon na ninakaw ng China ang blueprint ng F-22 Raptor upang makagawa ng J-20 fighter jet. Samantala, ang 44 na talampakang pakpak ng F-22 ay nagbibigay ng kakayahan ditong lumipad ng aabot sa Mach 2.25 na mas mabilis pa sa tunog kahit sa matataas na lugar. Ayon naman sa Force Technology and the National Interest, isang magazine ng J-20 ay kayang lumipad ng may bilis na Mach 2.55, mas mabilis pa kaysa Raptor, bagaman wala pang patunay kung kayang panatilihin ang bilis nito. Sa ngayon, ang J-20 ay nasa full steel capacity at binago ang makina. Subalit duda ang karamihan kung kaya din nitong mag-super cruise. Sa ngayon, tanging F-22 Raptor lang ang makakagawa. Mas mabilis man ang J-20 ng China, kaya namang abutin at panatilihin ng F-22 Raptor ang super cruise speed na hindi na gumagamit ng afterburners. Isang malaking teknikal na pagpapahusay. Hindi lang yan, ang mas maikli at makinis na katawan ng F-22 na sinabayan pa ng walang kapares na propulsion, thrust at speed maneuverability ay paniguradong isang malaking kalamangan din para sa F-22 Raptor. Ang Raptor na binansagang aerial quarterback o leader ng depensa dahil sa abilidad nito ay armado din ng katakot-takot na makabagong armas katulad ng AIM-120D at AIM-9X air-to-air at air-to-ground or surface weapons. Ang J-20 ng China ay kargado din ng malalakas na armas katulad ng long-range air-to-air missiles at precision-guided munitions at dalawang mas maliit na armas para sa short-range
AAMs. Patuloy namang pinapaigting ng Air Force ng Chinese People's Liberation Army ang makina ng J-20 5th Gen Stealth Fighter upang matapatan ang F-22 kung hindi man niya ito mahigitan. Samantalang ang Raptor ay dinisenyo upang mangibabaw sa mga labanan sa kalawakan. Ang J-20 ay orihinal na ginawa upang pasukin ang mga teritoryo ng kalaban para magsagawa ng mas strikes laban sa mga ground targets na siya ring layunin ng F-35 combat aircrafts. Marami man ang pagkakawig ng J-20 sa F-22 Raptor. Tinitingnan na mas malapit na kalaban nito ang F-35.